ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Nagsiselos na si Mrs. sa amo kong babae dahil consistent siyang magbigay ng pera sa akin. Sana all. Feel good morning po mga kabisyo at sa mga nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mando. 35 years old, isa po akong company driver. Nasa biyahe po. Palagi ako nakatune in sa 90.7 Love Radio. Dapat lang naman. Uy, ano ba pagkagalitan? Nag-tune in na nga eh. Yung hindi nag-tune in ang pagalitan mo. Dami sabi. May asawa po ako si Gingging at dalawa yung anak namin. Dahil sa hirap ng buhay, yung bunso hindi ko pa napabinyagan. Well, ang katas ko po tungkol din sa amo kong babae na si Madam Lucy. Hindi dahil sa kanya, hindi pa mabinyagan yung bunso eh. Pinapahiram niya ako ng pera pero hindi naman niya sinisingil. Kapag nasushort po ako sa sweldo, tinutulungan niya ako. To the rescue po agad si Madam. 59 years old na si Madam pero hindi pa po halata eh. Magaling mag-alaga sa katawan. Nag-exercise, nagja-jogging, nagja-gym. Minsan, hinahatid sundo ko siya sa gym. Sobrang build up naman pa kay Madam, kaya pala nagsiselos. Mabait po kasi siya sa akin. Yun lang naman yun. Kaya ginawa ko po siyang ninang sa aking bunsong anak. At tong araw ng binyag, tapos na lahat kumain, doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Birthday! Hindi mo naman birthday binyag mo eh. Ba't ka nagkanta ng Binyag binyag birthday mo ko eh? na nga kasi pinagsabay na nga ng parents natin dahil wala na pananganak tayo. Hindi na pa tayo na birthday at saka binyag game. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ba't to to me. me? To you. Kasama din naman ako. Wala rin naman akong handa pag birthday. Mama, ba't di ka nakakanta? Ay, hindi. Ayun, sorry, ang dami kasing bisita eh. Ay, mga anak. Tsaka andito si Ay. madam, yung boss ng papa nyo. O, mag-hello kayo, ayan o. Ay, anak, ninang mo yan, Jinjin. Mag-bless ka. Hello, Alis na ni Bless ninang po, mo. Ninang! Kaawaan ka ng Diyos. Hindi na rin ako magtatagal ha. Pero parating medyo na-delay lang yung lechon. 2 yon ha. Pasensya na. Ba't nag-abala pa po kayo, madam? Dapat... Eh, syempre, special to kasi binyag birthday eh. Kaya dinalawa ko na. Oo. Ang galing nyo naman po. Paano nyo nalaman na birthday ko din? Ay, sinabi ng papa mo. At saka nasa biodata niya yan nung siya nag-apply yung birthday nyo. Kasama ba sa biodata yun? Salamat po! At saka, wait lang. Bago ko umalis, baka andyan na yung driver ko. Madam, sorry. Hindi kita mahatid ngayon ha. Kasi... Hindi, eto, pagdamutan nyo na to. Pagdamutan nyo na to. Madam, naman wag na. Hindi, sa'yo na. Pagdamutan nyo na yan. Dinakot ko na lang eh. Hindi ko alam kung magkano yan, pero... Madam, pero nakakahiya naman sa inyo. Oo, hindi, sa'yo na yan. Oo, para Ay, ma. makabawi kayo sa gastos. Oh, ma, para doon sa atin. Oh. Madam, sigurado, ang dami po nito. 1, 2, 3. Mama, wag ka dito magbilang sa harap. Mama, pahingi, mama. Bibili ako ng Jolene at saka yung goma, mama. Mamaya ang bilihan. 1, 2. Madam, mukhang Madam, sure po ba kayo? Ang dami yan. naman ito. Ay, hindi, wala yan. Alam mo, sa sipag ng asawa mo, kulang pa nga yan. Grabe yan mag-OT sa akin. Pasensya ka na kung minsan din late na nakaka-uwi. Gawa ng, alam mo naman yan, on-call sa Madam, pagmamaneho. okay lang po yan. Trabaho ko po yun, mama. Bilang kayo po yung boss ko, talagang magsiservisyo ako sa inyo, madam. Loyal po talaga ako sa inyo. Napaka-loyal mo naman talaga. Sana all. Ay, hindi, joke. Oo nga po. Pero loyal po talaga yan. Never po, di ba po sa mga yung mga kapitbahay ko po, si Carl, si Memar, si Jerome, si Brandon, problemado po yung mga misis nila yan sa kanila dahil sakit ng ulo, napakababaero. Pero ito pong si Mando, napaka-loyal po niyan. Di ba, mahal? Salamat. Sige, aalis na ako. At mukhang nagkakasaya. Happy family kayo eh. Sana maging happy kayo habang buhay, no? Salamat po! Ay, ma'am, andyan na si Ninang! Bong. Ninang, ano po itong... Ma'am, tara na, ma'am! Ninang, ano po itong basket? Ano po itong nababasket? Huwag ka maingay! Bilisan mo, ma'am! May lakal pa ako, ma'am! Ito pala sa'yo, bigay ko pala sa misis mo, nakalimutan ko. Ayan. Ano po yan? Ba't Bumili lang, ano to? Aray! Ma'am! May regalo po kayo sa akin, bakit po? Bilisan nyo, ma'am! Hindi, minsan lang ako kasi makarating dito, kaya sa'yo to. Andyan na po! Lintik naman na driver na to. Sorry, ma'am, kung si Bong muna pinag-drive natin kasi may okasyon ako, ma'am eh. Kaya ayoko, gusto talaga kita na ang nagdadrive sa atin eh. Ay, sa akin, nagdadrive para sa akin. Sige, ma'am. Sige, alis na ako. hatid na Bye-bye, natin. Ninang! Hatid ko lang si Madam doon. Thank you po sa pera! Madam. Grabe naman yun. Madam, salamat talaga, madam, ha? Kaya naman. Wala yun. Mag-ingat ka ha. Sige, ma'am. Ayan. Sige. Bong! Ay, ma'am, tara, ma'am! Oo nga, paulit-ulit! Parang ikaw yung amo! Tanggalin na kaya kita! Ano ba yan? Karag-karag naman. Ano ba to?
Ano na naman yan? Wag mo kong Matutulog na nga hawakan, tayo wag mo eh. kong hawakan. Wala ako sa mood. Wala ka sa mood, binigyan na nga kita ng maraming pera. Ano ba yan? Binigyan mo ko ng maraming pera. Galing sa amo mo yun. Kaya nga, tulong niya sa atin. Ba't Bakit? ganun siya tumulong? Binilang kayong pera, 50,000. Anong tulong to? Tsaka, naalala mo? Binigyan ka na nga, ikaw pa yung choosy. Hirap na nga tayo, sakto yan. Pambili ko ng... Mando, hindi naman yun yung problema eh. Nagtataka lang ako. Tapos, nagpadala ng 2 lechon sa mga bata. Tapos may pa-birthday nga regalo niya, pa sa tsaka- akin. Tapos naalala mo nung April yata yun, nagbigay din sa'yo ng 20,000. Bakit? Nung una, hindi ako nagtataka, pero ngayon 50,000. Tinutulungan niya lang tayo. Tsaka, paborito niya ako na driver. Kita mo nga, galit na galit siya dun sa isang driver namin. Pag Yun pa nga, buti binanggit mo. Hindi iba niya yung sila marunong makisama. Diskarte ba? Bakit kayo nagbeso pag alis? Hindi ka ako nagbeso. Binuksan ko yung pinto. Ba't mo Pumasok ka kaya... pinagbuksan? Parang girlfriend treatment. Amo ko yan eh. Ganun naman talaga. Pag Andun yung driver, dapat bumaba si Bong. Siya yung nagbuka, siya yung driver eh. Kaya nga bad trip si ma'am dun eh. Napaka-ungentleman nung taong yun. Ano? Ba't ba natin pag-away? So gentleman ka, kaya kanya bet. Anong bed? Ano? Tigilan mo na nga ako. Matanda na yun. Tapos may position. Papatol ba yun sa akin, driver? Natumbok mo. Sobrang natumbok mo. Ano na? Matanda na, Hindi at ko saka siya may tinumbok. posisyon. Sabi mo natumbok. Hindi ko siya... Natumbok mo. Yun yung mga dahilan kung bakit mo siya bet. Nililista mo sa akin. Sinasabi mo lang na yung mga bagay na pwedeng kaayawan ng isang lalaki sa babae, pero yun yung dahilan. Di ba bet mo yung mas ma-ahead sa'yo? Di ba? Hindi, matanda na yun. Papatol ba ako doon? Tsaka papatulan Paano yung ba mukha? ako Paano dun? yung mukha? Matanda na ngayon. Hindi ako papatulan nun. Ano ka, balik Hindi ka papatulan, ibig sabihin nagpapakita ka talaga ng motibo? Ibig ko sabihin, tumigil ka na. Tapusin na tayo usapan to. Magpasalamat ka na binyagan na yung mga anak natin. Di Sabi naman ko anak sa'yo, mo. pag may nalaman ako, sinasabi ko sa'yo, Mando. Wala kang malalaman. Mama! Yun, halika, nag-away si Mama at Papa. Papa! Patulog na nga kayo. May gagawin pa kami ni mama nyo eh. Naaway na nga eh. Maririnig namin, ding-ding lang yan eh. Matulog mag-earphones kayo. Sige na. Tulog na kayo. Sige Okay, po. Papa. Nasabi ko sa'yo Kala ka dyan. Sari ka na nga dito. Huwag ka na magalit. Hindi ka ba masaya? May pera na tayo. Mahal mo ko. Mahal Ako lang kita. mahal mo. Ikaw lang. Tumingin ka sa akin. Oo. Hindi ka na nga dito. Palagi pong nagseselo si Gingging kay Madam Lucy. Pero, ang totoo niyan, Colantits, kaya naman ako nakakabili ng mga appliances dahil tinutulungan din talaga ako ni Madam. Tulong niya rin sa amin. Sobrang bait niya po talaga. Kaya minsan nahihiya na ako, hindi ko alam pa paano makabawi sa kanya. Pero kailangan kong bumawi. Napakabait pala ha. Napakabait. Kailangan ko na makabawi siya. Sobrang bait mo Tama eh. yun. Dami kong binigay. Kung magkano yun, dapat ganun din ang rounds. Ah? Diba 50,000 yun? O di 5 rounds. Aus. 10,000 kada rounds? Grabe. Sige. Simulan na natin. Mando! Mando! Sana akong sabihin sa iyo. Ano po yun, Madam? Last na natin to na pagtatagpo. Bakit po?
May nagawa po ba ako? Oo, wala. Marami kang ang ginawa sa akin. Ang sarap nga eh. I love it. Hindi. Hindi, ang sinasabi ko medyo mag-out of the country ako. At saka, Ma'am, matutuloy na ba yung pagre-retiro niyo po? wag mo na akong tawaging Ma'am Honey. Sa'yo, Honey. Honey, matutuloy na bang pagre-retiro mo? Yes, Honey. Tsaka, alam mo na on the rocks na kami ng mister ko. Kaya, gustong-gusto ko kung anong meron tayo, yung namamagitan sa akin. Pero, this time mukhang gusto ko nang ayusin talaga yung kung ano mang meron sa amin. Gusto ko nang magpakaayos. At ikaw, ayusin mo na rin yung pamilya mo. Wala naman akong ibang masabi kundi salamat dahil sa sobrang bait niyo po. Salamat lang. Pagod na ako eh. Love you. I love you. Love you. Ano yan? Sabi ko love you. Kinikilig Love you eh. too. Mahal kita. Oh. Ingat ka lagi. Ingat ka Mamimiss rin. kita. Tsaka, may bibigay ako sa'yo. Wait lang. Ano to? Ice cream. Akala ko lollipop. Yeah. Yan ang gusto ko sa'yo talaga, honey, na mamimiss kita dyan eh. Yun lang. Retire ka na Yun pala. lang. Yung humor ko lang. O, hindi lahat. Susi ng motor? Talaga? Oo. Binibigyan mo ako ng motor? Ayaw mo ba? Yun na yung huling regalo ko sa'yo. Para ayoko na kitang mahirapang magbiyahe palagi sa trabaho mo. Tsaka maghihiwalay tayo ng meron akong iiwang alaala. Para lagi mo akong maalala. Kasi pag sinakyan mo yung motor, sasakyan mo din ako. Diba, pag sumakay ka, parang ako na rin yung sinakyan. Sa bagay. Salamat. Sigurado. Sigurado Mamimiss po kayo kita. dito. Ayusin mo na, ha? mo man sabihin na darama ko. Oh my God! May motor si May Papa! motor na tayo, Papa! mama! Papa Nepo, baby ka na! Galing yan! Ma, Saan galing yan? binili ko. Papatawa ka ba? Saan ka kukuha, Papa? Nag-ipon ako. Nag-loan ako para Nag-ipon? Eh, ang dami nga nating loan. Oo nga, Papa. Saan mo po yan may kukuha na pera? Contractor ka din? Basta importante mga anak. Ma, meron na tayong motor. Huwag na kayong magtanong. Ayoko lang nang may malalaman ako kung Wala saan ka nang galing malalaman. yan. Pag nalaman ko Wala na sa ka nang marumi malalaman. galing yan, Marumi? wawasakin ko yan. Hindi naman ako kriminal. Hindi naman ako... Mama, kurap. may motor na nga eh. Makapag-rides na tayo sa ano ba yon? Sa Marilaki. Oo nga. Gusto ko po mapitikan. Bata ka pa, Jinjin. Gusto ko rin mamitik. Petik itlag. Aray! Basta importante, may motor na tayo, okay? Ha, mama? Basta ha? Oo. Ate na to, oh. Congrats, Mama. Ipa-blessing na po natin. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shoutout sa aking anak, Alex Ayala! Alex, congratulations! Nakshi! Your mom, she is proud of you, Nakshi, Alex Grabe. Ayala. Grabe, minana mo na talaga yung matitibay kong tuhod. Minana mo talaga yung speed. Oo. Minana mo talaga yung pagiging athletic. Katigit sa lahat, minana mo talaga yung hindi ka natatakot umitim. Tama. Pero napakaganda nung yung perfect shot na Sobra. yung hinabol niya yung Grabe kasi kung makikita ninyo, which is nakita naman natin lahat, 'di ba? Kaya siya napunta dun sa state na yon is na parang nag-cross yung legs niya. Pero nag-dive pa rin din siya. Pero nag-dive. Tas ang bilis. Tsaka kapag ka makita mo yung mga slow-mo na shot, kung paano yung isang kamay niya, yung nagbuhat sa buong katawan niya. Grabe, parang siyang lumilipad. Ibang level talaga, Nak. I'm so proud of you, Nak. I'm so proud of you talaga. Kaya nakaka-proud. Oo, bilang isang nanay. Bilang Nicole isang Ayala. Bilang ang tatay mo sa Unga Ayala. Kung kilala nyo si Unga Ayala, malamang may gout ka na! O, di ba? Nakaka-happy. Nakaka-happy. Kaya tuloy, merong isang tambalanisa na nag-message sa akin kahapon. Sinabi niya, bukod sa tawang-tawa po talaga ako dun sa nag-akala na ikaw talaga yung nanay ni Nicole, ni Alex Ayala. Ang dami nagtatag nun sa akin, kahapon pa lang, hindi pa, sa X yun nagsimula sa Threads. Hindi pa siya kumalat sa Facebook, hindi pa may nabasa ko na yan siya. Nag-message siya yung isa sa akin para sabihin na yung anak niya tuloy ay na-inspire na maging isang tennis player. So ngayon ang problema niya, ang tanong niya is tennis an expensive sport? So sabi ko, parang mali ka po ng tinanong kasi anong malay ko sa sports? Una, hindi nga talaga ako ang nanay ni Alex Ayala. Pangalawa, hindi talaga ako sports Kasi may person. May nakikita kasi ako ng post na ang call nila kay Alex, Princess Alex. Princess Alex. Yeah, Kaya diba, binabanggit pala yun si Princess. Nakakaloka. Kaya tuloy parang feeling nila, di ba? Anak ko si Alex Ayala. Ipinanganak ko po siya sa Ayala Boulevard. Yeah. Ang tatay mo talaga si Unga. Unga Ayala. Kung kilala niyo po si Unga Ayala, malamang talaga nakaset ka na mag-executive check-up. Tama. Ilan ang maintenance mo? Kumusta sugar? Tama. Nakaka-alerts So kung expensive daw ba ang sport na tennis? Sa palagay ko, oo. Depende kasi. Ako, hindi ako naglaro, pero nasubukan ko maglaro ng tennis. So, lang din naman siya ang mahal dyan, yung training. Yan. Yung coach na kukunin mo. Kaya Doon ka mag-i-invest. So, ako para sa akin, whether it's tennis or any other sport, I think it really is expensive. Mag-aalat ka talaga ng, bukod sa expensive siya as in yung mga gamit, yung trainer, yung coach,
yung pag-rent nung court, Oo. yan, yung mga ganyan, gastos yan. Oo. Siyempre, kapag ka na ganyan ka, hindi ka naman pupunta doon ng wala kang energy drink, hindi ka naman pupunta doon mag-isa. Tama. Ay, hindi ka naman, alam nga naman, hindi ka kumain pagkatapos o bago, 'di ba? So, mahal siya. Bukod dun sa it's expensive dahil may kaakibat talaga na nagastos, no? Ano yan as in yung discipline na nakaakibat niyan ay wagas. Hindi ko makakalimutan yung sinabi na isa kong kaibigan nung mga bata pa lang yung, nung buntis pa lang ako kay Princess Alex. Chares! Kay Princess, buntis pa lang ako kay Princess, sinabi niya, alam mo yung anak mo, i-train mo in either two things. Academically excellent o kaya sa sports, sabi niya. Kasi kung halimbawa, hindi man siya nandun sa academics pero sa sports, yung parehas yung discipline parehas na may discipline in terms of academics o kaya sports. Ang dami kong kakilala, Jegs, na ang kanilang mga anak ay nasa varsity, yung asawa ko ay dating varsity, yung mga weekends nila o kaya yung mga after school na pwedeng i-spend ng nag-chill, Netflix and chill, naka-relax, ay sinispend for training. Tama. So bukod po dun sa actual na expense ng training, yung kaakibat po din dito yung oras. Tama. May ganun siyang kaakibat So hindi sa nagdi-discourage kundi bago pasukin ng isang bagay, pwede naman i-try. Hindi naman natin sasabihin, wag mo na subukan, mahal yan. Hindi naman, go! Try, kasi dyan naman nag-uumpisa ang lahat sa pangarap, sa desire, Correct. di ba? Pero yun lang, nagre-real talk lang tayo na hindi po siya madali. Oo, so dapat ready ka rin at prepared ka rin bilang magulang. True. Kasi pag ang bata na hook na yan sila, laser focusin sila, ikaw na yung magmamakaawa ng oras sa kanila True, legend. Kasi laging nasa training. May trade-off yan Oo, parang I'm yung sure anak ako. namin, dahil nga naglalaro sa PCU, parang yung utak niya, ball is life na lang. Ganun, Correct. basketball na lang lahat. So, At yung oras na sana pwedeng kasama mo siya, Oo. Ay, kapag may kami. training, Oo, correct. may training kami. Wala may ganun siyang kaakibat Oo. Meron siyang ganong kaakibat na responsibility. Ayan. Ganon. Pero- At feeling ko ganun siya talaga, Jegs, pagka may extracurricular Tama. Natatandaan ko, feeling ko, merong isang beses na yung anak ko posible sana nagkaroon ng role dun sa theater group na sinalihan niya. Kaya lang, sa amin namang pamilya, hindi din negotiable yung weekends. Oo, yun. Kumbaga parang, yung weekends talaga, para talaga sa aming pamilya. Correct. Hindi ka, Yun lang naman ang oras actually pag magsasama kayo Oo, ng yun na buo lang yun na lang So parang, kapag ka sinabing sunod-sunod na Sabado, merong theater, let's say, ano tawag doon? Practice, Oo. ganyan, rehearsal. Medyo nag-aalangan kami. Oo, mawawalan Ganon. na Kasi ng may oras. ganun may ganun siyang kaakibat. Yun lang yung sinasabi natin. Oo. Lahat ng extracurricular, meron po siyang trade-off. And I'm sure si Alex is ganun She's very popular. I'm very sure that her parents are really proud of her. Lahat ng kapamilya ay proud sa kanya. Pero yung oras na pwede sana sa pamilya niya, I'm sure hati. Oo, kaya lagi natin tandaan ng posisyon po ng Tambalang Kumikinang na sinasabi po namin lagi dito na konti lang po yung oras na makakasama natin yung mga anak natin na bata sila. Totoo. So, ibibigay mo pa ba yan? Pero Ayan. again, kanya-kanya Oo, kanya-kanya. Oo. Ako sa akin, hindi Hindi, kami kasi hindi ko, masyado family-centered kami. Pareho kami ni Nicole na talagang pamilya correct. Hindi natin sinasabi na Oo. yung iba na sports-oriented ay hindi family-oriented. Oo. Hindi rin. Kasi syempre, ang galing din naman na yung discipline po ninyo, hindi lang nung mismong anak, hindi lang yung mismong nasa varsity o Oo. nasa matinding pag-train, Oo. 'di ba? Kundi pati yung disiplina ng pamilya. Oo, kasi lahat yun Oo. affected Sometimes kasi it works for others. Kasi halimbawa, yung tatay, hilig din ng, Yes, ng correct. tennis. Tama. So, kakasama andun sa training, kasama niya rin din. Yung family Nag-e-enjoy. nandun. Kumbaga, Oo. yun na yung bonding moment Yes, nila. oo. Sadyang, kung may mga hindi, ako Oo. hindi ko talaga maisip na magkaroon ng sports yung anak ko kasi una sa lahat, Oo. I cannot pag mainit. Si Nicole walang sports. Oh. Startista lang Yan. siya. Of course! Abangan! Hindi, pero totoo yun. Oo. Kailangan yung mismo mga magulang ay yung mga susupport dun sa yung support system sa paligid solid din. Oo. Kasi kapag hindi, yung may pag-aalangan, Correct. mga Masabi lang dahil trend. Oo, correct. Hindi siya yung ganyang pagkakapanalo ni Alex, yung ganyang matinding ibinigay niyang karangalan sa Pilipinas ay hindi po isang trend lang. Ayan. Ito po ay bunga ng hirap, pagod, Tama. pawis at years of training. Correct.
Ako isa lang sa nakita ko dito na sana na makita to ng government, ng pamahalaan natin na So, sinasabi mo bang hindi nila nakikita? kasi na nakikita naman nila dapat na mag-invest sa individual sports kagaya Yan. nito kasi laging inaano natin yung basketball, yung team sports na Yan. minsan hindi din talaga tayo na nakakadali. Oo. Pero may mga ganito Oo, na yung individual boxing, sports. 'di ba? Ilang beses nang Correct, medalya. correct. Ito ngayon yung kay Alex sa tennis. Yan. Buti na nga lang si Alex ay mukhang mayaman. Oh, Diba? I mean, mayaman ka naman, di ba? mayaman sa utang. mayaman sa Iyala kalaman. Diba? I mean, feeling ko, kasi pag binabasa ko kung ano yung mga roots niya, tsaka mga kamag-anak niya, mga, alam mong may generational wealth eh. Oo, kasi nakakalungkot, 'di ba, nung Olympics nakarinig tayo ng mga gold player tayo na magagaling pero yung uniform Hindi. parang Correct, dinikit lang yung logo, Tama, parang oo kulang nga. sa suporta, Natandaan natin yun. diba? Oo. Olympics yun Oo, Olympics yun. Na sana mag-focus na rin din yung government na suporta doon sa mga individual. Kaya Heidelina Diaz, 'di ba? Yun yung nagdala sa atin ng gold. Correct. Weightlifting. Totoo din. Sana po yung mga nasa maleta. Hindi yung mga nasa maleta ko, hindi ko pa pala natatanggal. May nagkwento kasi sa akin. O ano naman yan Yung anong kwento? Pag yan pang kwentong yan, ikapahamak natin. O ano yung Maganda kwento? daw suportahan pag team sport kasi madami. Pag isa lang, konti lang yung Konti lang yung nasa maleta? konti lang yung yung tubo. Isa lang paisa-isa lang pag madami. Tsaka, pagka madami kasi, madali ang pag-hide ng mga Yun, kasi madaming pwedeng pagtaguan. Correct. Hindi, basta! Basta, gets nyo na yun. Pero sana again, yung government na mag-invest sa mga individual sports. Ayan, Hindi, Carlos Yulo, di ba? Oo, tsaka ang dami din talaga, Jegs, na mga bata na talagang ang gagaling sa Pilipinas na alam mo talagang matindi yung potensyal. Kaya lang wala talagang budget kasi nga may kakaiba talaga Correct. siyang expense. Tama. Yung mga chess players na lang natin. Napakaraming magagaling po ng mga chess players, hindi na pag-uusapan. Di ba? So yun, sana yung mga i-promote natin, mga individual sports. True. Na hindi kinakailangan yung tangkad kasi tayo mga Pilipino, di ba? Para wala na, di ba? Talo na pag tangkaran ng usapan, ganon. So doon tayo sa strength, sa lakas, ayan, sa mind na magaling, matalino. Yes, oo. Kagaya ni Alex na anak mo. Correct. Nakshi, I'm so proud of you, Nakshi. Your mom, she's so proud of you, ha? Huwag mo kakalimutan, I know you're so busy with training and all. Bisita ka dito sa Love Radio. Tama. Gusto kang interview ni Tito Diego. Tama. Usap tayo, ha? Princess Alex. Princess Alex! Congrats! We love you! Ako po si Diego Bandito. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nag-umpisa kasi yan dun sa threads na may nagsabi na napag-alaman ko na yung nanay pala ni Alex Ella yung DJ ng Love Radio. Tapos yung pagkakasulat niya kasi, Jegs, yung bang talagang sure na sure talaga siya. Napaka-inosente. Yung bang talagang sure na sure talaga siya. Ayun. Nakakatuwa. Sinong budol kayo nakausap Ewan ko, hindi ko alam. Sinong lasing kaya ang na-influence ng taong yon, di ba? Pero again, we are happy. Na it's really a proud moment. Yes. Alam mo yung nung in-interview si Alex, yung nagsabi siya na big thing para sa kanya for somebody na nag-train sa Pilipinas. Kasi para sabihin na nag-train sa Pilipinas, yung ramdam mong limitado ang maraming bagay. Considering I would think na hindi naman sila, I think mayaman sila. Yun yung base ko sa kutis tsaka sa shape ng ilong. Hindi, di ba? Pero naiisip niya pa rin na sa Pilipinas, dito, considering na ang training ay sa Pilipinas, it speaks volumes, Jex. Yung pagkakasabi niya nun, parang kahit hindi niya sinasabi talaga doon na ang hirap mag-training sa Pilipinas kung saan hindi siya masyadong sinusupport or hindi masyado yung budget for it, ganyan. Hindi, unang-una dito sa Pilipinas, maraming magagaling po dito. Pero yung mga talagang sabihin nating mga android na mga trainer na sa ibang bansa kasi alam nila nandun yung pera. Nandun yung willing magbayad na ko kahit magkano. Correct. Diba? Dito talaga more on skills and talents na lang talaga yung nangibabaw
kay Princess Oo, Alex. Princess Alex. So, di ba? Pero nakakaiyak talaga. Naiyak ako dun nung naiiyak siya dun sa parang big moment niya na natalo niya si Iga. Talagang, ano ka, yung bang, ito na naman yung may mga moments na ang hirap mahalin ng Pilipinas, pero babalik ka dun sa, ipapaalala sa'yo ni Lord na masarap pa rin naman maging Correct. Pilipino. Oo. Di ba? Mga ganon. Ayan. Ayan. Congratulations, Congrats! Nakshi, Alex! Have fun in your next round. Tama. Di ba? O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit kwento na may Wagang Burnay. Bye! Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Sige. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe. Okay. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hit na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga umaattend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! QG!
Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ah. kick-off natin. Okay. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Doon, Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan.
Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawa niya, dude. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Huwag now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi Wait ma'am lang. eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I guess always pwede lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi may ganun salita eh. May parang
ikaw din Mama Tanya. Sinasabi sa akin ni Uncle yes, yun. Kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si Mama Tanya, kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? Nicole, ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae, hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami Kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit mayroon? Ano ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami?
Ganon. May ganun pero, yung, talaga eksena. pero yung babae, exaggerated talaga. Oo, umiiyak na umaga. Oo, di tsaka exage talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances na alala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Okay na napapatulad, partida, hindi ko pinakakarera. Pero yung auto, pinapasaya ko naman na para makarenda. Palit! Alright! Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas na nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title, Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis.
Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all. Bibigyan ko kayo pag pumaldo ako. A few moments later. Hindi ko pinakakarera, pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Pa-left, pa-right, swerve, slide, slide, on your side, side. Paldo, may mali. Oy! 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 Yan kasi. Sa'yo, yan kasi. Ang kulit. Yan. Ang kulit kasi kanina pa palip pa right da. Ani. Roll VTR replay sa ni newbie. Ayan, may pandagdag na si Uncle Boy sa content. Ganun pala ma-fall sa kanya. Aray na! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag
Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Amara. Kabisyong totoo simula ng makahiligan kong makinig sa radyo. Alam niyo po, akala ko dati ang pinakamalaking lungkot sa buhay ko ay yung laging wala ang asawa ko kapag Sabado. Pinipili daw niya kasing mag-overtime para may pangdagdag kami sa mga gastusin. Huli na nang malaman ko na may masakit palang dahilan sa likod ng bawat weekend na wala siya. Sa loob ng maraming taon, pininiwalaan ko lahat ng paliwanag niya. Kapag Sabado, lagi niyang sinasabing may overtime, emergency meeting, special project, o may kailangang habulin sa opisina. Dahil responsable siya at masipag, hindi ko na naisip magtanong pa. Sa totoo lang, proud pa nga ako sa kanya. Habang ako ang nag-aalaga sa mga anak namin, nag-aasikaso ng bahay at gumagawa ng paraan para maging maayos ang takbo ng pamilya, siya naman ang lumalaban sa labas para mabigyan kami ng magandang buhay. Nagbago ang lahat dahil sa isang simpleng pagkakamali. Isang hapon, may dumating na delivery rider sa bahay namin. Naka-address sa asawa ko ang parcel. May kasama pang mas malaking parcel na nakapangalan din sa asawa ko, pero sa Sabado pa daw niya ide-deliver yon. Sabi ko, iwan na niya at hindi na niya kailangang hintayin ang Sabado. Ang sabi ng rider, sa kabilang bahay daw kasi naka-address at Sabado daw po ang delivery. Palihim kong kinuna ng picture ang address ng mas malaking package. Para akong binuhusan na nangyayelong tubig. Hindi ko maintindihan kung bakit may ibang address na pinupuntahan ng asawa ko sa subdivision namin, gayong iisa lang naman ang alam kong bahay namin. Nang sumunod na Sabado, pinuntahan ko ang address sa parcel. Baka naman opisina, rental property, storage, o kung ano man na konektado sa trabaho ng asawa ko na hindi ko lang naiisip. Pagdating ko sa address, may batang naglalaro sa labas. Nang makita ako, tinawag ang nanay niya. Lumabas ang isang babaeng mas bata sa akin at nagkatitigan kami. Makalipas lang ang ilang segundo, bumukas ulit ang pinto at lumabas ang asawa ko. Aray. Nang makita ako, namutla siya at parang nakakita ng multo. Doon ko nalaman ang masakit na katotohanan. May pangalawa siyang pamilya. Sa loob ng halos 5 taon, may isa pa pala siyang bahay na inuuwian. Ilang minuto lang ang layo mula sa amin. May batang lumalaki na tinatawag din siyang tatay. May mga birthdays na pinupuntahan. May mga gastusing hinati. May mga ordinaryong araw na pinagsaluhan. Biglang nagkaroon ng totoong kahulugan ang bawat overtime. Bawat absence sa family gathering. Bawat Sabadong wala siya at bawat pagkakataong sinabi niyang ginagawa niya ang lahat para sa pamilya. Habang iniisip kong nagtatrabaho siya tuwing Sabado, ilang kanto lang pala ang layo niya sa amin. Hindi daw niya alam kung paano sasabihin sa akin. Mahal daw niya kaming pareho at gusto niyang ayusin ang pagsasama namin. Pero papaano?
paano aayusin ang 5 taon na pangloloko? Paano ko ibabalik ang tiwalang hindi lang minsang sinira, kung hindi araw-araw pinipiling sirain? Tambalang kumikinang kung nalaman niyong may pangalawang pamilya ang asawa ninyo, ilang minuto lang mula sa bahay ninyo, mapapatawad niyo ba? Ano po kaya ang mabuti kong gawin sa sitwasyon ko ngayon? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Amara. Amara, mahigpit na yakap para sa'yo. Ay. Kung sasagutin ko yung tanong mo, which is, kung kayo ang nasa sitwasyon, yan. Nalaman ninyo may pangalawang pamilya ang asawa ninyo, ilang minuto lang mula sa bahay ninyo. Ayan. Ako siguro, ilang minuto ko muna siyang bubugbugin. Gamit ang raketa ni Alex Ayala. Ayan. Para talagang matibay at para talagang matindi. Ay, nako. Ay. Para talaga kay Amara tong kantang to eh. Yung the right thing to do, feeling ko is to really let go. Kasi 5 years talaga to eh. 5 years ng panluloka. Imaginein mo yung nasubukan nyo na po ba magsinungaling? I'm sure lahat po tayo nagsinungaling na, no? Tandaan po natin na kapag tayo po ay nagsinungaling, hindi natatapos sa isang pagsisinungaling ang lahat. So, kunyari, nagsinungaling ka sa boss mo tungkol sa isang task na hindi mo nagawa. Hindi po natatapos yung pagsisinungaling doon. Madadagdagan pa yun ng karagdagang pagtatakip, hanggang sa feeling mo normal na lang yung pagsisinungaling. Kasi nakakalusot ka naman eh. Parang itong asawa ni Amara, di ba? Na-normalize na yung pagsisinungaling, 5 taon na overtime ako pag Sabado. Ganyan para sa pamilya to. Alam mo, kanina ba ako nakakagigil yung asawa mo? Ang kapal ng mukha. Sobra. At ang lapit Kaya pa. nga eh. Hindi man lang yung nilayo. iba, lumalayo pa. Correct. Yan ang lapit. Yung iba nasa probinsya yung babae nila. O kaya di man lang nasa kabilang subdivision o kabilang city. Ay hindi, kabilang kanto. Saka alam mo yung anong ibig sabihin nito na napakakapal ng mukha ng asawa mo to the sense na feeling niya di rin to malalaman. Ganun siya ka-confident na ang lapit-lapit lang. Correct. Na hindi niya inisip na baka magkamali. Yung iba kasi talaga binabaon eh, di ba? Tinatago, nilalayo, pinapauwi sa probinsya. Pero hindi natin sinasabi na yung mga naglalayo at pinapauwi sa probinsya ay tama Parehas. Kahit na hindi ka maingat or maingat ka, the fact na tinatago mo ay parehas na mali. Tama. At nakakalurky lang dito, sinasabi ni Jex, kaya mas lalo nakakagigil. Yung kasi confidence, grabe na. Ang kapal masyado na mukha, parang ang lakas-lakas ng loob na pwede silang magkita sa simbahan. Feeling ko, isa lang yung simbahan na pwedeng puntahan. Kasi kung isang subdivision or isang village, isa lang ang community. Isa lang yung grocery na pinupuntahan. Isa lang yung pinag-cash outan ng GCash. Di ba? Isa lang yung posibleng yung school. Delivery rider, isa lang. Correct. Isa lang ang delivery rider. Kasi yung delivery rider na yun ay assigned sa isang lugar lang. Doon lang yun eh. Kaya nga di ba yung delivery riders natin, kilala na natin. Kasi sila yung assigned dun sa area natin. So isipin mo, kaya binanggit ni Diego yan, is that ganun katindi yung confidence level na kakapalan ng mukha na matindihan talaga. Na kapag nagpa-foots pa siya, hindi foot ang ipapas pa. Yung mukha ang kailangan hilihahin kasi ang kapal talaga. Grabe. Nakakainis. Kaya we feel you, Amara. So kung sa tinatanong mo kung hihiwalayan ba ako, I would say it's a resounding yes. So biblically speaking and sa sitwasyon mo ngayon, lumayo ka. Maganda siguro para yun yung una naming
advice ha. Pero syempre, bago mo gawin ang lahat ng mga bagay-bagay, magsisecure ka muna. Yan, pag-isipan mo. Pag-secure mo yung finances, secure mo legal advice, Yan. ano ba yung dapat na gawin, paano ba ako yung mga kosto din ng mga bata, Correct. yung mga ganong eklavo. Ayan, kasi pinaghahandaan din siya, hindi din agad-agad na. Ayoko na, ganyan. Oo. So, pag-iisipan. Tapos, tingnan mo yung, ito, lagi itong linya ng mga babaero eh. Yung sasabihin nila na, natatakot kasi ako na kapag ka sinabi mo, baka umalis ka. Narinig ko na yan eh. Natatakot ako na pag sinabi mo, hiwalayan mo ko. Bakit ka naman hihiwalayan? Parang tanga din eh, nakakayamot. Yun, No. ano yan eh, parang nililipat, gaslighting na ano yan eh, na diskarte. At saka apakadamot. Ako dito ko naiinis din eh. Kaya meron akong mga kaibigan hanggang ngayon mga single. Kasi merong mga taong dupang, gusto nila dala-dalawa yung kanila. Tama. Kakayamot. At ang masakla pa Wiset. doon, sinisisi pa yung biniktima na wala ka kasing oras Ayan, sa akin. diba? Ayan. May mga ganyang pagbibintang. Hindi mo kasi pinaparamdam sa akin na pagod na nga ako sa trabaho, hindi ko nararamdaman. Yan po yung mga linyahan ko dati. Ay, totoo Oo. yan. Ako naman, kaya alam ko yung mga ganyan linyahan kasi ginamit na din sa akin yan dati. Kaya wag kami. Wag kami. Wag ako, wag si Diego, wag kami. Been there, done that. Diba? Maaring kami ang gumawa, maaring kami din yung victim. Yes, oo. Diba? Ay. Kaya we feel you, Amara, kung gaano kabigat itong nararamdaman mo ngayon. Alam kong gigil na gigil. Kami nga gigil na gigil eh. Ay. Tsaka alam mo, ang hirap din ito, kunyari, hindi niya sinabi kung ilang taon yung anak niya or kung may anak sila, no? Pero kung halimbawa, yung anak mo, medyo nandun na siya sa growing years na naiintindihan niya na yung mga nangyayari. Isipin mo kung ano yung magiging decision mo may or may not have an effect on your child sa kanyang pagdedesisyon sa buhay. Tama. Kasi kunyari, tiniis mo. Pwede naman choice mo naman yan. Hindi ka naman namin pipilitin. Pwede mong tiniis, dalawa na lang kayo. Correct. Medyo ang problema dito is yung ini-impart mong mensahe sa anak mo. Tama. 'Di ba? Na okay lang, na bare minimum. Usually, makikita Diba? natin sa datos, ginagaya ng mga bata yung kung anong ginawa ng magulang. Ayun na. Ay. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tingin ko pag-usapan pa natin Yan, oo. sa podcast. Tingin ko, 'di ba, yun yung nafe-feel ko na ano yung posibleng maging effect nito sa anak mo sa paano siya magkaroon ng relationship in the future, na ma-normalize yung lying, na ma-normalize yung tatanggapin mo yung bare minimum. Yun kasi yung nagiging problema. Minsan, nagsistay tayo sa isang relationship kahit na alam nating complicated or complex or alam nating bare minimum lang yung binibigay kasi feeling natin yun lang yung deserve natin. Pero hindi natin deserve nang ibigay sa atin ay bare minimum kasi all out tayo magbigay ng pagmamahal, all out tayo magbigay ng support, tapos yung balik sa atin bare minimum. Hindi dapat. Parang Pilipinas, Tama. 'di ba? Tatrabaho ka na maigi, tatrabaho ka na maayos, sa natatanggap mo bare minimum lang. Ganon. So actually, tama na! Oo. Baki Baka! Tama na! Actually, kailangan natin ng more. Hindi lang dito yung anak mo, Amara, yung casualty. Pati yung isang anak din. Oo. Casualty din lahat. At eto sa tanong mo, Amara, kung hihiwalayan mo ba, actually, right into your face, pinakita na ng tadhana eh. Pwedeng hindi mo nakita yung address. Pwedeng hindi mo nalaman. Oo, kasi diba? pwede namang, hindi naman, pagka may dineliver naman sa bahay natin, di ba? At nakapangalan naman sa atin. Ako never ko nang tiningnan kung tama yung address na nilagay eh. Kasi the fact na nakarating sa bahay namin, ibig sabihin, at sa akin mismo or naka-address sa asawa ko, ibig sabihin para sa amin talaga yun. So, pwedeng hindi mo nakita. Nakita mo yung address iba. Tsaka nakalinya lahat eh. Imaginein mo, nung pinuntahan mo, pwedeng wala sila doon. Pwede. Pumunta ng mall. Correct. O pwedeng nandun yung mag-ina, wala yung asawa mo. At saka pwedeng hindi ka or pwedeng wala kang time. Yes, pero oo. nagka-time ka. Correct. Diba? Pwede din yung rider, hindi din nasabi na sa Sabado pa po sa kabilang bahay. Pwede din namang hindi kasi yes, oo. I'm sure it's not the first time na nagpa-deliver
yung asawa mo dun sa Kabisa- address ng kabisado. kabit eh. Kaya nga ang sabi doon na sa kabilang bahay, Oo. so parang kabisado na eh. Correct. Pwedeng tinago ng rider noon or wala Oo. siyang kaalam-alam. Pwedeng nonchalant niya lang sinabi. Sa Correct. Sabado pa daw po sa kabilang bahay eh. Pwede Oo. wala naman talagang alam si rider. So rider. kumbaga, lahat na inilinya sa'yo. Tapos magsistay ka? Di wow! Kita mo, diba? Titingnan mo yung Oo. pattern na talagang nire-reveal sa'yo ng tadhana yung kasalanan na ginawa ng asawa mo. True. So ngayon magtatanong ka pa. Alam naman namin, naiintindihan naman namin yung taong hindi naman kasi basta-basta yung desisyon na gagawin mo eh. Iniisip mo rin din yung anak mo, ano mangyayari. Correct. Pero, ang mas matindi kasi dito with staying, ang daming kaakibat na parang emotional baggage and damage. Yan. Paano ka pa maniniwala sa kanya? Explain mo tuwing aalis. 'Di ba? Kahit Saka na talagang nandyan lang sa kabilang kanto Tsaka na. Jigs, parang feeling ko kahit sabihin niya mag-work, Oo. hindi na ako Yung mamakampante. Yung prejudice nandun na Wala palagi. na, oo. May feeling na ako kaagad na hindi naman yan uuwi, hindi naman yan mag-work today. Oo, na Doon naman siya pupunta yung ka-text niya, yung sa Correct. kabila. Tama. Kapag halimbawa, lahat ng mga posibleng maging actions niya in the future, lagi ka nang merong doubt. Oo. Meron ka ng prejudice. So, would you like to stay in that kind of relationship? Yung lagi kang nagdududa, lagi kang nag-aalala, lagi kang 'di ba? Hindi mo deserve eh. Oo, lagi naman ang At saka 5 years, Jex. Kaya nga eh. Very intentional yung pagtago. 5 taon. Imaginein mo yan. Di ba? With the hopes na hindi mahuli. Pero hindi eh. Oh. Tsaka lagi naman ang sinasabi dito yung stand palagi ng tambalang kumikinang na in the process ayaw namin na you will lose yourself. Ayaw talaga namin yun kasi the moment na you will lose yourself, parang tatanggapin mo na lang. Oo, correct. Na hanggang dito na lang. Oo, wala na eh. Ito na lang, tanggapin ko na lang. Ayaw namin Yun na nga yung bare minimum na sinasabi ko na alam mo yan yung nalungkot ako ng 'di ba, recently pumunta ako ng Japan. Tapos na-realize ko habang nasa train ako sa Japan, na-realize ko na parang hindi ko nakikita ever na dun sa mga streets nagta-traffic. Tapos na-realize ko, feeling ko lang naman, ilang days lang naman ako doon, hindi para 'di ba magbigay ako ng buong judgment about Japan. But dun sa ilang days ko doon, na weekdays naman siya. So ibig sabihin, days ito ng may work at may school, 'di ba? Wala masyadong traffic sa kalsada kasi hindi madami yung kailangan ng sasakyan. Kasi train system pa lang, sapat na talaga. Yung magugulat ka na nasa ibabaw ka, tapos biglang nasa subway ka, tapos madami, yung bang ganun. Tapos doon ko naisip na, ganito pala dapat yung bayan. May ganito pala dapat. Hindi pala dapat na tinatanggap lang na, eto na hanggang dito na lang Actually, yung mga ganyan, hindi naman secret formula yan para ayusin yung isang bansa eh. Matagal ng panukala yan. Kaso nga lang, may mga hindi talaga na ilalagay sa mga kasi dapat nga, ilagay. may ibang agenda. Kasi yun. pag may maraming bintahan, maraming kitaan. Maraming whatever. Diba? Yung mga ganon. Hindi, tsaka wala, kulang talaga sa planning. Yung mga ganon. So, ba't namin nabanggit? Wala lang. Gusto lang namin banggitin na minsan, tinatanggap na lang natin yung bare minimum. Hindi dapat. Na, okay, hanggang dito, na hindi mo naman deserve. Kasi, kunyari, isang Pilipino, mamamayan ka, deserve mo na maging comfortable sa sarili mong bayan. Diba? So, ikaw din, nandiyan ka sa sarili mong pamamahay, diba? Deserve mo ang all the love. Deserve mo ang 100% na pagbalik ng pagmamahal na ibinabato mo. Correct. Ganon. Parang bilang isang may bahay, ginagawa mo lahat, pag-aalaga, lahat-lahat, bilang mamamayan naman, tayong may pinakamataas na buwis na binabayaran, lahat sa sahod mo may kaltas ng buwis, pag bumili ka ng pagkain may buwis, lahat ng galaw natin. Tapos eto lang yung ibibigay sa atin. Yun yung ganon. So parang may ganon lang tayo analogy na wag nating hayaan. So wag mong hayaan na hanggang dito na lang, ito na lang talaga. Kaya lang syempre, yun nga sinasabi namin, pag-isipan mo, papaano nga naman. Siguro kaya yun din yung baka hindi natin alam yung story niya eh. Kulang sa detalye. Hindi, tsaka Jegs, mukhang tama mukhang nasa bahay siya. Mukhang siya ang house manager. So feeling ko, kaya isa ring consideration nito ni Amara is that pagka umalis ako dito, hindi naman ako yung nag-work eh. Ang nag-work yung asawa ko. Correct. Siya yung nagpo-provide. Saan diba? kami titira? Saan kami titira? Papaano ko isusurvive yung aking mga anak? Gets naman natin. Kaya talirin yung mga kamay. Oo. Gusto mong umalis pero parang wala kang wala ka rin. magagawa. Di ba? Parang tayo
sa Pilipinas. Yung hopeless ka. 'Di ba? Parang Pilipino, gusto mong umalis na lang, gusto mo na lang na maghanap ng ibang opportunities. Kaya lang hanggang dito lang din kasi talaga yung kakayanan. Yun lang yun eh. Nakakalungkot Kaya yung feeling na yan. Na parang hopeless ka na. True. Parang wala kang choice. Pero meron lagi tayong choice sa buhay natin. Lagi. Yung choice mo to stay is a choice, ha? Yes, I mean, gets natin kung halimbawa, iniisip mo, paano kung nga naman bubuhayin yung anak ko kung ganito, 'di ba? Pero it is a choice to stay. It's also a choice to leave. Hindi namin alam yung detalye, pero feeling ko yun yung pwedeng mag-hold back sa kanya. Yes. Kasi ang tanong niya is kung kayo alis ba kayo, ganun. Hindi yung paano ko po ba iso-survive yung anak ko or ano po ba yung next step na kailangan kong gawin? Hindi eh. Nandun pa siya sa kung kayo nangyari to sa inyo, hihiwalayan nyo ba? Ibig sabihin wala din sa isang comfortable position itong si Amara. Parang hindi nagkakalayo yung sitwasyon na to doon sa isang nagsumulat din sa atin sa Bornay na yung sinabi ng asawa niya 30K lang yung sahod niya, tapos sa pag-alaman niya na more, parang 100K, 6 digits, tapos may mga inanakan pala Luzon, Visayas, Mindanao. Correct, iba-iba. Pero ito mas malala to tingin ko kasi sa kabilang kanto lang to Ang lapit The lang audacity. 5 years. Di ba? Isipin mo yun, very intentional lahat ng pagsisinungaling Tsaka nakakatakot kung paano mag-isip yung asawa mo kasi di ba parang yung utak ng tsaka yung utak kriminal na para bang yung naka-align lahat na parang normal lang to, inalign ko na yun, inayos. Pero mali kasi may asawa ka. Uy! Baka possible na to sa tinatawag na sa psychology, yung Dunning-Kruger effect. Ayan, oo. Na yung na hindi niya iniisip na mahuhuli siya. May ganung pag-uugali yung isang tao na kahit anong gawin, hindi naman nahuhuli. Oo. At lalo pa ito, isipin mo na lang yung confidence level ulit na tataas pa niyan. Kung nahuli na nga siya, pinabayaan mo pa. Ayan. Kung nahuli na nga siya, wala kang gagawin. Ay, okay lang sa kanya. 'Di ba? Ay, sus. Oo. Hindi, tsaka ako niisip ko talaga yung yung effect sa anak mo Kung paano siya magde-decide in the future at na-normalize yung pagsisinungaling. Parang ganito, mga magulang, let's all be careful. Ako, victim din ako ng ganito. Hindi victim, guilty. 'Di ba minsan may mga ganito tayo. Bawa, pag tumawag si Maring, kunyari Sonia, sabihin mo wala ako. O kaya, pagka nakita mo nag-text si tas nagtanong kung nasan ako, sabihin mo wala, pumunta sa ganitong lugar. Sinabi natin yun sa anak natin. 'Di ba? Let's be careful with that. Kasi we are teaching our kids. Ako, guilty ako dyan minsan pag may mga ayaw kong kausapin o kaya may mga gusto kong palusutan. Because I'm human talagang I commit mistakes. May mga ganun ako Pero lagi kong inaalala na ano yung maituturo ko sa anak ko nito. Kasi pagdating ng araw at kailangan lumusot ng anak ko, kunyari may bagsak siya sa test or meron siyang hindi nagginawang maganda sa school or with barkada, what will now prevent him or her, si Princess at si Prince, na magsinungaling din? Gagamitin niya against you. Oo ang iisipin niya, hindi niya gagamitin against me na, ikaw nga mami Ang iisipin niya, yung nanay ko nga who I look up to. Na diba? nagsisinungaling. Nagsisinungaling din kung kinakailangang lumusot. O di ibig sabihin, normal din pala na kapag kalulusot ka, kailangan mong magsinungaling. So, yun So, let's be careful with that. Kaya ako sinasabi na careful ka, Amara, doon sa pipiliin mong choice regarding the situation kasi may epekto to doon sa bata. Yes, maiisip niya na, okay lang bare minimum. Okay lang pala kahit may mga babaeng iba. Basta kaya namang i-sustain ng finances. Or okay lang pala kasi okay lang pala magtiis. Okay lang naman magtiis 'di ba? Tayo naman lahat ay matiisin. Pero magtitiis tayo for the right reasons. Hindi magtitiis tayo kasi 'di ba, pinili natin na kahit nang bababae yung asawa natin, magstay pa din. Ang iniisip ko talaga dito sa asawa mo, talagang intentional talaga na gusto niyang makasama yung kasi nilapit niya pa Kasi kung halimbawa, naanakan niya lang, na diba, medyo pwedeng sa ibang lugar. Kahit malayo, hindi niya puntahan. Ito talaga intentionally every Saturday, walang palya. Ayan, meron pa iba na na may palya, bibisitahin lang kung kailan. Correct. O kaya magpapadala na lang. Ito regular
Nandoon pa. Nakakatakot Na-imagine eh. ko pa yung sitwasyon na nakita niya, 'di ba? Lumabas yung bata, lumabas yung nanay, lumabas yung asawa. Alam mo yung nakapambahay pa. Oh. Yung ganun ka-comfy na para bang komportable ako, dalawa yung inuuwian ko, dalawa yung meron akong pambahay. 'Di ba? Nakaka-lurk. Hey! Ay, nako po. Oh, Amara, you know our stand. Yan. And we hope that you'll be able to find the right people to give you sound advice legally, financially, mag-iisip ka rin kung paano mo nga naman itatawid, kung ikaw lang mag-isa, ganyan. Pero ito ay posible. Ayan. Alam mo, isingit ko lang at itong time na to na umiere tayo ng podcast, advance po kasi kami mag-record eh. So August na to malamang, Jegs, no? Bukas na yung Mayet Live House. Wow. So, itong Mayet De La Rosa Fine Jewelry Live House, nabanggit na rin yata to sa'yo, Jegs. Yes, yes. It's an opportunity for everyone na walang sariling, walang kapital, walang kapital, walang lugar, 'di ba, na pumunta sa isang lugar kung saan ibibigay na lang sa iyo yung mga ibebenta mo. Magbebenta ka lang. Magla-live ka na Magla-live ka lang doon. So Ayan. it's called the Mayet Live House. It's located in Alabang. So kung hindi bukas na siya July 15 siya nag-blines. So this gives naalala ko lang bigla kasi, Amara, ito yung mga opportunities na pwedeng maibigay sa mga taong tulad mo. Yes. 'Di ba? Para kumita ka rin na extra. So ang gagawin mo lang, pupunta ka doon, kung ano man yung alahas na nandoon, ibebenta mo lang using your own platform. Lahat naman tayo may sarili-sariling mga platform. Mag-live ka doon, wala ka nang gagawin. Tutulungan ka kung paano i-send. Kikita ka na lang, yun lang yun. Yun. So bakit ko kunento? Kasi syempre ang ganda-ganda ng ginawa nito ng Mayet De La Rosa Fine Jewelry for people, to help people. Yun yung maganda kasi yun yung purpose nun eh. Syempre kikita sila doon. Correct. Pag nakabenta yung mga tao, sa kanila din naman yun ultimately. Pero, 'di ba, it gives people a chance. Tama. So ito yung sinasabi ko, Amara, na may mga pagkakataon at opportunities na pwede kang tingnan para umalis ka sa sitwasyon na meron ka. Kasi yun yung nakikita ko na naisip ko, Jegs, na holding her back na hindi paano ako yung paano yung finances, paano ko kikita, anong gagawin ko, 'di ba? Ito. Correct. And this is just one opportunity that I'm sharing with you. Iba pa yung kapag ka natuto kang ano tawag doon, yung basket, yung yellow basket. Well, yung affiliate. Affiliate, yun din. Wala ka ring hawak na produkto nun. Tama. 'Di ba? Nag-affiliate ka lang doon. Ibig sabihin nakiki-ride, nakiki-ano. Yung mga ganun bang opportunities, mas maswerte na ngayon kaysa noon eh. Ngayon kasi may online. Tama. Hindi mo kailangan na may eksaktong lugar para magnegosyo, 'di ba? Check. So, sinasabi namin yung mga ganito kasi para umalis ka na. Oo. Yun lang yun, para umalis ka na. Pwede kang mag-start all over again. Mahirap, it's going to be very challenging, pero deserve mo ng 100% na pagmamahal at hindi mo deserve ng ganyan. Correct. Ganyan ginawa sa'yo ng mister mo. Ayan, kung hindi ka kayang respetuhin ng mister mo, respetuhin mo yung sarili mo. True. Yun lang yung may bibigay mo sa ngayon. Correct. Para naman may dignidad ka pa din. yan, Kasi maaaring tanggapin mo, 'di ba? Pero yung dignidad mo absent na eh. Yes. Oo. At pag nawala Yun na ang si dignidad, ayaw na natin. natin. Oo. Kasi lahat na ng confidence level, esteem, wala na. Mazi-zero na. Tapos magiging dependent ka sa kanya kahit alam mong Correct. manloloko siya. Tama. Hindi dapat. Magiging manhid ka na. Ayaw Parang ganun. natin. Ayaw natin. Ayaw natin. O siya. Ayan. So, importante din na, Amara, you pray. Ayan, pagdasal mo, surrender mo kay Lord yung pinagdadaanan mo. Correct. Definitely, He will give you wisdom kung anong pwedeng I-pray mo gawin. yung mga tamang tao na kakapitan, tamang taong bubulungan, Yes. 'di ba? Yung mga ganon. Ipagdasal mo na maigi yan. Tama. Ha? Salamat sa iyo, Amara, for trusting us with your story. Thank you for being a radio person. Salamat na marami. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang Kumikinang Muli. Ako pong Kumikinang Ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Intro!
Welcome! Hello! To another episode of the Kumikinang Natambalan Yes. podcast. Ay, kwento ng revelation. Napakabigat na revelation, grabe. Oh, kung ikaw ay chismosa at gusto mo ng revelation, eto na, tutok na sa kwento ng ating Mahiwagang Burnay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe. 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 A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hit na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, Bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5.
Anong nickname ni ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Matagal-tagal na rin
ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Mara- Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang pera kung Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Na naman. Ano siya sinabi? Hindi pa... Hindi doon, parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo dun ng validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi kita that. kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman gano'n. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nangyayon nung si Broski. Kaya sumasagot ako kasi Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit With lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward yung sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira Ayun, siya. kung meron pero ng meron, ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi Matindi, siya, correct. siya away na yung tampuhan lang. Correct, hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro, kailangan din ng tao makakausap. Oo. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan, ha? Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. Diba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit meron? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagin Oo, tsaka exaggerate talaga kami sa lahat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment
mag-subscribe ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang.
Isang bagsak, Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Paldo, may mali. Ay! Uy, okay. Yan kasi. Flashback. Mars, anong trip mo ngayong umagang to, Mars? Good morning! Akin na napapatulin pagkita hindi ko pinakakalera. Pero yung auto pinapasaya ko naman na para makarenda. Alright. Ay, buntag. O, bigyan ng title yan. Pinaka matutuwa kami. Bibigyan natin ng exclusive na mga katas ng nakalipas. Ay! Mga katas na nakalipas shirt plus cap. Sige nga. Okay, title. Maleta Max. Sabi ni The Prey Cute Boys. yun. Maleta Max. Cute yun, Maleta Max. May maleta tong mga to. May maleta nga. Nakakainis. Oh no! Good morning. Di ba, nakakainis pag ganun. Sa sobrang inis ko, hindi ko na alam yung words na sasabihin ko. Kasi, ang hirap talaga kapag di umaamin yung tao na ang galing niyang, ang galing niya pa rin mag-deny. Nakakainis. Although si Tita Max daw, si Tanya, sabi ni Celso. Sana all. Ang tambalang kumikinang. Nicole Leala and Diego Bandido. Lunes ngayon na. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Hindi na natin patatagalin pa. Gusto natin umpisa ng weekend. Namimigay na tayo ng mga maraming papremyo.
knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Eto na! Ang napakaswerteng tsuper na sasampalin natin ng 1,500 pesos ay nagmamaneho ng EV na Grab with plate number NIZ6859. Congratulations, Kuya VJoy. Ewan ko kung kuya to or ate. VJoy eh. VJoy Holmas. Ayan. VJoy Holmas, ate ka man o kuya. Congratulations. Ayan. Congratulations. Meron kang 1,500 pesos for Love Knows No Boundaries promo. Itong pa-promo na ito na grabe, mas matanda pa sa akin. Tama. Dito sa Love Radio, talagang yung mga tsuper, memorize na nila ito. At memorize na po natin na itong 1,500 na ito na binibigay natin daily sa mga tsuper. Ay atin sa atin ang ACS. At syempre, ang Charm Fabcon Purple Eternity. Correct. Maraming salamat. Ayan, so again, sa mga hindi nakapag-register, punta lang kayo dito sa aming himpilan or dapat naka-tune in po kayo sa 90.7 Love Radio. Sa True Lalo ito lang along Ecolabo. Ay, magpasalamat lang pala ako doon sa pinuntahan namin kung saan nag-relax kami, nagpagpag kami ng stress. Ayan. Diyan sa may Alfonso, Cavite. Santo! Diyan sa may Cubo de Bernardo, ayan, Glamping and Events Place. Cubo de Bernardo Glamping and Events Place. Grabe, pangalan parang nare-relax na ako. Talagang probinsyang-probinsya kasi pagpasok mo doon parang wala nang labasan. Kasi wala kang mabibilhan. Parang nasa gitna ka ng kagubatan. Talaga? So para talagang magdi-detox ka? Yan, oo. So kung gusto mo ng peace and quiet, Tama. away from the hustle and bustle of the city. At ang maganda pa doon, relax kami kasi bit-bit namin yung mga pets namin. Pwede. O, diba? Pet-friendly sila. Sa True Lalo. So puntahan Ayan. nyo po yan. Cubo de Bernardo. Ayan. Alam mo sa Pilipinas, napakarami talaga magagandang pupuntahan. Oo, Sa actually, totoo ang dami. lang, ang dami. Oo. Dati, pagka sinabi mong events place, meron ka lang talagang limited number Oo, of restaurants. Usually, city. Oo, Oo. ito lang ang pwede. Ngayon, kapag ka pumunta ka ng Alfonso, napakarami dyan. Choices, ay Correct. madami, laki, Yung sukat. weather talaga yung pinakamaganda, Oo, pinakamasarap. totoo. O siya, maratoni na, susunod. Programang Love Trip. Ako po si Diego At ako Bandido. po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!